Nakalimutan mo rin ba yung password ng cellphone mo? Yung pattern? Katulad ka rin ba nito guys, na nakalimutan yung password? Na nagising ka na lang na biglang nakalimutan or nagalaw, napakialaman ng kapatid mo, ng anak mo, tapos nakalimutan mo na, hindi mo na mabuksan? May solution na tayo dyan. So, ito guys, panoorin nyo lang ang video na to. I think this tutorial is for you guys. Sa mga naghahanap, sa mga paano i-unlock or i-recover yung nakalimutan na password sa cellphone, especially sa Samsung A10 series na cellphone. So, tested ko na to. Watch and learn. And then, before we start this tutorial, please support our YouTube channel. Bago lang po ito. Please like and share and subscribe to our channel. Click the notification bell para updated kayo sa mga upcoming tutorial na lalabas. So, start na tayo. Okay guys, start na tayo. Disclaimer lang po. So, bale, take your own risk. Yung tutorial na to is working and tested based on my testing sa Samsung model ng Samsung SM A10 5G series, A10 series. So, nasubok ko na to, na testing ko na, nagamit ko na to. Pero, again, this pattern or this tricks working on our end. So, it's up to you guys kung susundin nyo to. Again, sabi ko, take your own risk. So, kung much better pa rin na kung may pera kayo, idali nyo sa expert talaga sa mobile tech, sa support center ng mga cellphone nyo. Lalo na kung may warranty pa, kasi sayang guys. So, this simple tricks will give you idea kung paano, kung sa tingin ninyo kaya nyong gawin to, kung sa tingin ninyo magagawa nyo, and then definitely guys, try this simple tricks na ginawa ko din. So, nag-work to sa akin, hopefully mag-work din sa inyo to guys. So, ito lang ang gamit ko guys. Anyways, ito lang papakita ko lang. Itong ito po yung model Samsung SM A10 series. Yan, ito yung pinaka-eksaktong model niya. So, ngayon guys, ang ginamit kong ang firmware sa kanya, yung pang-reprogram sa kanya, yung pang-flash, ito yun guys. Ito yung pang-reprogram sa kanya. Anyway guys, ito, pwede nyo i-download to dito sa baba sa description. Check nyo lang yung link dito. Then, download nyo lang to guys. Diba, ito yung pang-reprogram. Then, after that, ito yung pang-flash tool. A10 3. Yan yung version na gamit ko. So, version 3.14.4. Usually guys, ito, run as administrator to. Pag in-open mo to. Run as administrator. Tapos, ganyan yung okay mo lang to guys. Then, ito yun. Ito yung tawag dito. Ito yung platform na pang-flash or pang-reprogram. Dito guys, papakita ko na. But before pala nito guys, kailangan guys, ma-install nyo muna yung driver ng cellphone yung wari, diba Samsung siya, since Samsung naman yung tutorial ko or yung video natin. Ito yun guys. So ito yung lahat ng files na to guys pala, ilalagay ko yung link na sa baba, yung link. So ito yun guys, i-install lang dito, as is lang to, double click lang, then run. Tapos yes lang, since na-install ko na to. So, basta next lang yung step natin dito. And after that, okay na to. So, that's the time na pwede mo na itong i-open yung A10 3. So, tapos i-connect mo yung cellphone. Connect mo yung cellphone na Samsung. Dapat naka-recovery mode siya. Anyway guys, yung pag-recovery mode pala, kailangan naka-off siya. Kung hindi siya mapatay, kung hindi siya na-off, or di ba hindi na nga mabuksan, so hindi na ma-properly off. So, hold nyo lang na matagal yung power on, then yung volume down ng sabay. So, hintayin nyo lang mag-restart siya. Automatic restart yun eh. Basta
hintayin nyo lang. So, magkasabay lang napipindutin nyo yan. Then, pag nag-restart siya, automatically, i-release nyo yung down, volume down. Then, punta na kayo doon sa, click nyo agad yung volume up. Then, pag nakita nyo yung logo, release nyo na yung power recovery. Tapos, click nyo lang yun. Sundan nyo lang. Pagka-click nyo na, automatic may parang download icon doon sa mobile. Anyway guys, tapos ko na kasi yung magawa to. Nakalimutan ko lang i-video yung sa cellphone na. Nakalimutan ko lang i-video. Tapos, na-video ko pero walang sound. So, kaya ngayon parang nire-resound ko lang. Papakita ko lang yung mga video na screen ko, na screen record ko. Yun guys. So, ganun lang. Download mode na siya. So, that's the time na pwede nyo na i-connect. Pwede nyo na i-connect yung cable tsaka yung cellphone nyo guys. Then after that, makonect nyo, mag-notify yan dito sa log na you are connected, tapos magkakaroon siya ng port number, tapos connected na siya. Then after that, ito na yun guys. I-upload lang natin to sa bawat isa, dito sa section niya. Para itong BL button, hanapin lang natin siya. Ito, open mo lang siya, tapos yung location lang, hanapin mo yung location niya. Di ba, Firmware? Ito yun, guys. Tapos, BL, ito yung BL. So, okay mo lang yan. Alright, then, AP, hanapin mo lang din yung AP. And, open lang, guys. Then, yun, guys, okay na siya. So, CP, hanapin lang ulit natin yung CP. Then, itong CSC guys, itong home yan. Hindi ito. Itong home ang ginamit ko dito. Home, yan. Then, after that, reading ulit. Itong user data, leave blank nyo lang to guys. Then, after nyo connected na yung cellphone nyo dyan, i-minimize lang natin ito pang pagulat. After connected na, i-start nyo na to guys. So, papakita ko na yung video kasi nga, nagawa ko na to na wala lang yung record ko eh. Hindi ko lang talaga hindi ko lang siya na-record yung audio eh. So, I think ito yung guys ang una. Hindi ko lang yung start. Tapos, hintayin mo lang matapos yan yung reading niya. So, magre-reprogram niya. Basta huwag nyo lang tatanggalin yung cord. Kailangan yung cellphone nakakabit yung cord niya. Katulad ng sinabi ko. Tapos yan, nagkaroon siya ng port, guys. Yung COM port number. Yung COM number 3. Yun yung na-detect sa kanya. So, basta naka-download mode siya. Naka-recovery download mode yung cellphone. Samsung. And after that, i-wait lang natin yan. User data. Yan. Yan lang natin matapos guys. And malapit na yan guys. Yan, na-reset na natin siya. Ibig sabihin na-reprogram na-flash na yung firmware niya. So, guys. So, yun guys. So, ganun lang. Kaya lang yung problem guys, katulad nga nung testing ko sa kanya, yung Samsung A10 series pala guys, is talagang siya, hindi mo siya agad-agad mapa-flash kung ma-re-reprogram na ganyan. Dati kasi nagagawa ko yan nare-reprogram ko yung iba, yung mga old version yata ng Samsung. And then, ngayon kasi yung A10 series guys, meron siyang parang FRP, protection, factory reset protection. So, kahit ma-reset mo siya or ma-reprogram mo siya, ma-flash mo siya, hindi mo pa rin siya ma-open. Lalabas at lalabas pa rin yung sinasabing kailangan i-entry mo yung previous email account na naka-login before bago ma-lock yung mobile. So, kailangan i-entry mo yun or i-pin, i-type mo ulit yung previous pin na ginamit mo or pattern or password. Meron tayong solution para dun guys. So, dalawa nga, diba? After ma-reprogram nyo to guys, diba na-flash na siya, nag-successful na, nag-pass. So, gagamit tayo guys ng Samsung FRP. Ito guys. Ito, katulad ng sinabi ko kanina, ito guys, nasa baba to yung download. Pwede nyo i-download to guys. So, again, sinasabi ko guys, working to, tested and working to sa akin. Pero, dito sa end namin. So, balik tayo dito guys. So, itong Samsung, open lang to guys. Then, yes lang din. Disregard nyo lang yun, yung lumabas na na yun. Ito na yun guys. Anyway, ang first step natin dito,
kailangan i-click mo tong disable driver signatures. Parang ang magiging type ng Windows mo nun, magiging test mode. Parang ganun, test mode yung running ng Windows mo. So, disable mo to, then i-restart mo yung PC mo. After nung ma-restart, i-run mo ulit to. Then, katulad ng sinabi ko, i-connect mo yung cellphone. Ang gagawin natin dun guys, iba-bypass natin actually. Bypass ang tawag. So, ito yun guys. Sa FRP protection. So, bali yun nga, sinabi ko, iba-bypass natin yung FRP Google Protection. So, first, ito nga sinasabi ko. So, kailangan connected muna yung itong cellphone nyo. Yan, katulad yan, yung papakita ko yan. Alright. So, kailangan connected siya sa Wi-Fi guys. Bago natin gawin yung gantong steps. So, login lang kayo guys sa Wi-Fi nyo. After that, so, ayan, pumunta siya dyan sa ano. So, after nyo siya ma-reprogram, dyan pa rin at dyan pa rin siya babalik. Ito yung Samsung A10 series. So, ganito, hindi lang siya basta ma-reprogram na yun. Dyan, pumunta tayo dyan sa login, then i-post natin dyan. Connected din siya dapat sa Wi-Fi ha. So, dyan natin i-post yung display screen natin ng Samsung. Then, connect natin yung cord. So, after ma-connect natin yung cord, so, check natin yung kung connected na. So, yan na. So, na-detect na siya. Na-detect na siya nung computer yung nakalagay na Samsung. So, yan. Katulad yung sinabi, ito lalabas guys. So, kailangan connected sa Wi-Fi yung device na i-bypass natin. So, after that, i-okay lang natin yan. So, kailangan naka-disable na yung driver signature, guys. And after that, i-tail lang natin pala matapos yan. Then, after that, i-install lang natin. Install this driver anyway. Wait lang din natin. Medyo matagal yung process, pero hindi naman ganun katagal. Mga minutes lang yan, seconds. So, check natin yan, connected pa rin siya. Dapat connected pa rin talaga siya. Hindi siya nag-aana yan. Installing driver. So, yan, katulad nga ito, yan, naka-record na siya dito. Yan, alright. So, yan, ito yung lalabas, guys. So, kailangan i-view nyo siya. Click nyo yung view. Ito yung lalabas. Na-install na yan, di ba? In-install na kasi yung software doon. Yan, ito yung parang YouTube yung lumabas. Tapos, not now, guys. Remind me. Sundan nyo lang tong step, guys. Then after that, yan, ito. Yan, sundan nyo lang to, guys. Ito ang nakalagay. romstage.com romstage.com guys. Tapos i-download lang natin yung hanapin natin yung FRP Unlock. Yan, FRP Unlock. So, download lang natin guys yung ROM, yung launcher na 3.1. Then, start download tayo. Starting download. And after that, so after natin ma-download guys, i-install natin yun. Install natin yung launcher. Pag natapos na ma-download, yan, launcher 3.1. Then, install. So, i-allow nyo lang siya. Pag lumabas yung notification or restriction, allow lang. Then after that yan, parang may panibagong launcher na siya. Pero hindi pa yan yung actual guys, kasi launcher lang yan na na-install natin. Hindi pa talaga yan totally yung mismong phone mo. Kapag na-restart yung babalik ko dyan sa FRP. Yan, sundan natin ito guys. Punta tayo sa security. Settings ng security. Then hanapin natin yung other security settings. Then after that, pin windows. Yan ito. Click natin tong pin windows. Then, on mo siya guys. Then, screen yan. Pattern. Gawa tayo ng pattern. Pili lang kayo guys kung anong gusto nyo. Pero pattern yan. So,
try lang sa pattern, required pattern, guys, okay lang yan, then continue. Then, gawa tayo guys. So, draw lang tayo ng kahit ano. So, let's say, sample tayo ng ayan, katulad nyan guys. So, next lang, gawin lang ulit natin guys. Next, confirm natin. After that guys, okay na yun guys. So, restart na natin yung phone natin guys. So, long press lang natin yung power button. Then, restart guys, restart. Antayin na natin guys. So, na-up sa kanya. Then, pinuntahan lang natin yung settings, then naglagay lang tayo ng pin. So, yan, katulad yan lumabas. Try natin yan i-verify. Diba? Babalik ulit kasi yan dun eh. So, ngayon, yun yung ipasok natin. So, yan na. Yun guys. Successful guys. So, yun. So, bali, diba? Hindi na yung pinaka-previous talaga. So, bali yung sinet mo na doon sa, nung nireset mo, yun na yung ilalagay mong dun pattern. So, yan na guys. Ganun lang ka-simple guys. So, working to, tested and working to sa end ko guys. Tested and working to, again, sinasabi ko, sa end ko, tested and working na to. So, nagamit ko na, na-recover ko yung Samsung A10 series. Alright. Actually guys, yung nagpagawa kasi nito sa akin, isa sa mga client ko din sa DMA Printing Tech Services. So, yun na guys, tapos na. So, panibago na guys, okay na. So, nabuksan ko na. So, nabuksan na natin yung Samsung gamit ang bypass FRP na software. Dalawa guys, bali ang gagawin natin, ang ginamit natin software. Isang coding, pang reprogram at isang pang bypass ng FRP. So, ito po yung guys. So, again, sinasabi ko, kung may budget naman kayo, kung pampagawa or dalhin nyo na sa pinaka-expert talaga na para hindi na kayo mahirapan. Ito lang naman, itong tutorial lang to, itong video na ginawa ko is para doon sa gustong explore o gustong gawin sa sarili niya ito nga at the same time tipid kayo, 'di ba? Tipid kayo na nagawa nyo sa sarili nyo na unlock nyo yung phone nyo na gamit nyo ulit. So guys, salamat. Please support and subscribe lang sa channel natin, DMA Printing Tech Services. Thank you guys and God bless.